Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo kung ano mga ginawa namin today. And ipapakita din po namin sa inyo kung paano magluto si Malakasang Erish ng Kare Kare. Tapos ipapakita din namin sa inyo kung saan po kami bibili ng dessert, which is yung libre ni Erish! Dun sa kuwan. Take mo $1. Anong $1? Ikaw napaka-cheap mo talaga sa akin kahit kailan. Ako eh. Let's go!
So today kakatapos lang po namin kumain ng lunch and we are on a hunt for dessert. Libre. Magtayin tumuloy. Ako na magdadrive, ako pa magbabayad. Siyempre ganun ka talaga. Oh, Ganun hindi talaga pag lalaki kailangan mo talaga. Oh, hindi, bago na ngayon. Okay, bahala ko tayo alis nito hanggang din sa Hala na, naliyan mo na. Bago lang akong pambayad. Oo ka naman. So, makita ba ako? Ayun. Wala mo. Lilibre daw ako ni Malakasang Erish. Malakasang Erish. Dessert lang naman ang... Pinagluto na kita ng kare-kare, Ay. tapos gusto mo, pati dessert? Sige, I'll think about it. Let's go! Hindi nga. I got a taro fluff ice, you could see, and I dinagyan ko siya ng mochi and egg pudding. Ay, baba. Tapos, si Erish naman is milk and boba. Dinagyan niya ng honey boba. King. Hindi man ako hinintay. Ito, lalat. May egg pudding ang baba. Sarap ng egg pudding. Ikaw niyan. First time namin magaganito. Filipino dessert place siya, babalo. Hindi ko alam. So, nakita ko may Philippines flag. May Philippine flag kasi siya.
try namin ubusin na to. And that's it for today. Thank you guys for watching. I will see you on the next video. Bye! Say bye! Bye-bye. Thank you guys for watching. Always remember, be safe, live your life because you're amazing and beautiful. Love ya. Mwah.